Kinakain mo? Goes in Medpala. Sarap. It's made of cheese inside. Cheese lang. Yeah. It costs €5. So expensive. Euro, Swiss francs. This franc. Saan ka punta ngayon? Saan pala pumunta? Russell. Ay, hindi. Ngunit, Zurich. Tanda ka na, no? Makakalimutin ka. Sa Zurich na kami. Mahal, tingnan mo. Sa atin, mura yan. Mahal dito sa Switzerland. Kaya dapat ito pagka-gastos. Sabi mo? Mahal dito sa Switzerland. Kaya dapat kaunti-kaunti na gastos. Ano mga pinamili mo? Naka-Coke. Naka-tubig. Tsaka, may salad pa tayo. Swiss Alpine. Ayan. Plus this one. Kalalag. Salado. That's it. Mahal Ilang oras ang biyahe? Ilang oras ba? Bienvenue et un agréable voyage à bord de l'ICN à destination de Sargans, Ano sabi? Quoi? Prochain arrêt, Zurich, Gare Zurich Centrale. down, dissection. The SBB train crew welcomes you on the ICN to Sargans, Landquart, Chur, 1:26 siya. 1 hour lang. Andun na kami. Zurich. Zurich main station. Lapit lang pala. Yan. Pambasa. Lapit na pala. Bon appetit. Bon appetit. Yeah. Gutom na gutom ko yata. Nakagod ang lakad din. Naglakad ba ako? Tapos sumakay rin pala ako. Tapos andyan na kami sa train station. Ano ba yun? Nagbayad pa kami. Sleep. Magkano binayan? 3 francs? Magkano binayan mo sa ticket? 3 francs. Dito? Swiss francs. Swiss francs. Yeah. Ilan? One Sa metro. two Sa tickets na yun, di ba? Yeah. Bakit? Mas mura saan? Sa Holland? Holland euro eh. Yun nga, pero mura pa. Eh, kalapit-lapit eh. Parang pumunta ka lang ng ng mga Albertine doon sa sa Parma. Ng ano? Albertine. Albertine. Ganun na kalayo. 3 Swiss francs na. Lahat.